Zoomies! Happy zoomies! Psst. Posing kagad. Good boy, Sky. Good boy. Sky, get out, Sky. Ah. Drink water. Oh, thank you, ga. Ang haw na ko. Buti pa. Wow, tingnan mo yung tsura ni Sky. Oh my gosh, ang dumi-dumi. Alisin mo siya. Alisin mo siya dyan. Ay, ako, ga, mapapali. Lagyan mo na ng kawayan yan or something. Sa gitna, you know? Yung balag yung gano'n, no? Ano yung nandito? Wala. Ha? Beans. Ba't may bakante? Space lang yan, ga. Ang laki, oh. Halika, tingnan mo. Sky, out. Wala na, nalapit lang. Ay. Naninervyos ako. Ay, bakas. Tingnan mo tsura ni Sky, guys. Tingnan mo tsura ni Sky. Huwag mo nang pasinin. Ay. Naninervyos ako. Alisin mo siya, please. Come here, Konti Sky. lang ang nalagay na ano. Come here. Langga. Ha? Konti lang ang nalagay na Na? yung flat na ba to? Or tiles, whatever that Tama is. na yan. Hindi malapad. Parang. Sky, come here. Look at you, how dirty. How dirty is Sky. Sky. Sky dirty. Ilan ba yung binili natin, ga? 5. Oo. Alam mo, nagtanong ako dun sa mga poultry and agricultural supply kung mayroon sila yung bird feeder. Wala. Bibili lang tayo sa Lazada. Marami maganda. Ganun, bibili ka ng ganun, no? Yung ganon. Tapos meron na siyang hook. Tapos kasasabit mo lang siya. Ang cute. Oo, tapos mataas ang gusto ko. Ha? Mga ganito lang, no? Mga 4 feet. Ayan, mga ganito. Oo. Para pwede silang dumapo dyan. Yeah. Pwedeng Sky, out. Sky. Out. Oh my gosh, ang dirty. Puno siya ng lupa. Pareho na kaming ano ga, oh. Pareho na kami ni Sky. Dugyot. Tingnan mo pawis ko. Out, Sky, out. Move, Sky.
Sobra ga itong ano natin eh. Ito? Yeah, pero maganda, marami oh. No? Hindi masyadong mataas. Ga, halika sandali. Ayos na ayos ang apat. Halika sandali. Huwag masyadong mataas. Huwag masyadong mataas. Eh, apat siya, no? I-distribute ko na to. Tingnan mo ito sa gilid. Oh. Tingnan mo. I-distribute ko na lang. No? Apat, tatlo yun eh. Apat. May dalawa ka po? Hindi, ito nga, gagamitin ko isa. Lalagay ko Marami isa na nga dito. eh. Ga, tingnan mo si Sky. Oh. Kausapin mo. Kausapin mo siya. Sky! Why are you so dirty? Hindi. Tingnan mo, dugyo to. No? Oh. Ako, tingnan mo. Hindi, okay ka pa. Oh? Mga ilang kalkal pa. Dugyot ka na rin. Ah, boy. Hindi ka, ano? Ha? Hindi kaya ng sunblock ko. Hindi kaya yung sunblock. Ang init. Oo. Ang lakas sa init eh. I know. Don't out. Hinako ko yung stick ko. Oh. Kaya. Kaya. Give me the stick na. Tama, ano, apat lang. Tatlo. Yung nga lang, pwede na guys. Ha? Yung nga lang, hindi na ko nabuksan yung isa. Tatlo nga lang. Saan mo ko sa... Tama lang yung tatlo. May sobra akong dalawa. Huli ka! Huli ka! Huli ka ba doon? Move dyan, move! Good job, boy! Ha? Good job! Check it out. Grabe, perfect! Ganda. Ito sa likod, oo. Thank you. Ah, ang ganda. So, ilan ang nagamit mo? Tatlo. Tatlo lang yan. Oh. Meron pang dalawa. Oh. Meron pang dalawa. Good job! Thank you. Ah, dahan-dahan lang. Malikabok ang kamay mo. Thank you.
May dalawa pa, but that's okay. Dahil kasi pwede naman natin gamitin yan sa ibang bagay. Hindi naman yan nalulusaw, hindi rin napapanis. Ayan na guys, nilagyan ko ng ano, hindi pa ako tapos ng kawayan para hindi higaan ni Prinsipe Sky. Dahil mababali. Buti na hindi naman nababali. Salamat sa Diyos. Ilang beses niyang hinigaan. Tapusin ko na. Sky out. Out, Sky. Out. Huwag mo alisin ang stick, ha? Huwag mo alisin, ha? Oh. Takot siya sa kutsilyo. Takot siya sa kutsilyo. Tagayin mo nga yan. Ay! Hey! Alam nyo guys, ha? Oh. Tabingi, ah. Alam nyo guys, si Sky, alam talaga yung edible. Bakit? Ay, yung ano na naman, oh. Buti di pa niya na, pag namula na yung Out, kamatis, Sky, na out. kukunin niya yan. Alin? Yung kamatis, pag namula na, kukunin niya yan. Oh. Alam niyo yung kinakain niya kanina? Hmm. Nahuli ko siya, yung kangkong. Oh. Doon siya sa kangkong, nagunguya, para siyang ano, para siyang kambing. Asa yung cleaver? Ayan, Yeah. oh. Pwede bang ano, pakitaga mo lang tong si ano, tong si Sky. Sige na please, at tapos isasapaw ko sa kanin. Sky, come here. Sit down. Sit down. Good boy. Good boy, Sky. Good boy, Oh, Sky. hindi ko na isasapaw sa kanin. I-adobo ko na lang. Kawawa Sky? naman na Sky, Sky. Adobo? You like adobo? Ilan na naman kayong maha-harvest mo. Pero Wow. talagang nag-work yung ano. Kasi dati nung pag ano siya, pag ano, tingin mo na kung dami. Ngayon wala na, pa isa-isa. May makita ka isa, patay pa. Ay. Okay, paglaro ka na naman. Break siya pagkapunta niya sa kawayan, no? Wala pwedeng taniman to ng isa, oh. Laki ng distance eh. Pagka lumaki yung ano ko. May sayote na ba dito? Wala nga. Doon nga sa kabila. Doon meron. Meron pero ang mabubuhay. Natuyot siya na hindi natigan kahapon. Sana ano siya ngayon. Ay, yung sombrero ko. Nasaan yung sombrero mo pala? Ay, naku, ang sarap mag-garden, guys. Nakaka-relax. Kasi wala kang oras na minimit. You know, you do it at your own pace. You do it with a joy in your heart. Hindi ba yung napilitan ka lang? Kasi yun ang mahirap eh. Pag napilitan ka, eh nakakapagod yun. Nakakapagod, hindi na masaya. Bato-bato. I-arrange mo. Dadaanan ni Sky, tumatakbo. Sama ang bato. Ah, Sky. Diyan ka muna, mag-picture muna kayo. Huwag mong ano para mag-ano muna ng konti. Yan, para nakikita yung mukha mo. Okay. Come here, Sky. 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 Shh. Come here, Sky. Come here. Come here. Come here. Sit down. Sit down. Sit down. Sit down, Sky. Sit down. Pakita mo yung mukha mo, Yeah. please. Mukha mo. Come here. Come here, Sky. Here. Sit down. Here. Here. Sit down. Sit down, Sky. Sit down. Sit down, Sky.
Sky, sit down, Sky. Come here. Shh. Sky. Sky. Come here. Come here. Sky. Come here. Shh. Sit down. Sit down, Sky. Good boy. Sit down. Sit down. Ihe. Come here, oh, Sky. Come here. I give you treat, oh. I give you treat. Good boy. Come here. Sit down. Sit down here. Hanggang Sit mukha down. mo. Mukha mo. Sit down. Yan. Perfect. Perfect. Sit down. Sky, sit down here. Here. Sky. Here, oh. Okay, here. Sky? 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 Come here. Check ka, check. Tawagin mo ngayon. Sky? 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 Good boy. Okay. Ayan na si Sky Sky. Nakaligo na. Ligo, ligo. Tori, look. Sky already had a bath. Did you take a bath already, Tori? Ooh, she's shaking off the water, Tori. Now we're gonna dry Sky. So that he will be guapo again. Because he's so wet right now. Ayan na si Sky. Dry na si Sky Sky. A good boy. A good boy boy. A good boy boy. Good boy. Good boy. Ay, clean na daw siya. Map ko na naman ang imong condominium ha. Ang condominium mo, map natin ha. Ga, kakain ka na? Malapit ka na bang tapos? Kakain ka na? Oo. Itlog na naman. Oh, siyempre. After this. Biro mo naman yung ano, binurn kong energy. Kailangan mabalik yun. Diba? Yeah. Hi friends! Hello! Pagkatapos mag-garden, dito naman sa pocket garden. Dilig naman, dilig. Watering the plants. Ayan. Make me busy. Dito, wala pang araw dito sa ganitong oras. Oo, mamayang hapon pa. Kahapon dito naman ang araw. Laki na nito, oh. Ayan, anahaw. Ha? Yata. Hindi ako sure, ha? Anahaw yata.